Pinag-aaralan na ng mga kapwa kongresista na tinatawag na Young Guns Block ang magandang naidudulot ng Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List sa publiko. Ito ay matapos na mismong tiningnan personal ni Congressman Roge Gutierrez ng One Rider Party List kasama si Congresswoman Rachel Singson ng Ako Ilocano Party List at Congressman Lordan Suwan ng 1st District ng Cagayan de Oro City ang naging operasyon ng nasambit na caravan sa Barangay Cormidal, Tabaco City nitong Biyernes, Hunyo 14, 2024. Kanilang nasaksihan ng iba't ibang serbisyo gaya ng libreng medical check-up, laboratory, libreng gamot, libreng gupit, masahe, manicure at pedicure, kasama na rin ang mga bagsak presyong mga produkto kasama ang mga partner sponsors na ginawa sa nasabing lugar. Bukod pa rito, meron pang local recruitment activity at pamimigay ng mga libreng wheelchair. Kaya si Aling Eva Bonaobra ng Barangay Pawa, Tabaco City, nagpapasalamat dahil nabigyan siya ng libreng gamot sa nasabing programa. Well, I would like to invite our fellow Bicolanos as well as private stakeholders, government agencies to support our Tarabangan Caravan. This is a medical, dental, and local recruitment activity upang bigyan po ng libreng serbisyo medikal ang ating po mga kababayan. Basically, ang konsepto natin dito is to ilapit itong mga serbisyo na libre para po sa tao. Libre yung check-up, we have a medical team, libre po yung gamot, andyan po yung libreng bunot, libreng linis, as well as local recruitment activities. So again, iba-iba ang makukuha natin sa Tarabangan Caravan na ginagawa po ng Ako Bicol Party List. Again, I would like to invite everyone to join and participate as well as support our Tarabangan Caravan. This is a Tarabangan Caravan series, and for 2024, pang-10 na po itong Tarabangan Caravan dito po sa Tabaco City. Ito ay gagayahin ng mga kasama ni Bongalon na kongresista para maidala nila ang ganitong serbisyo sa kanilang mga bayan. First time ako nakakita ng ganito na may caravan, tapos may recruitment para sa jobs, tapos may testa pa. So it's very impressive. Tapos nakuha ako ng idea, baka pwede ko itong gayahin doon sa amin sa Cagayan de Oro City. Nalaman ko na pwede pala gamitin yung funds namin sa New Age para dito. So, ang laking tulong to sa amin pag magawa ko to and dalhin sa distrito. Maganda po, this is the very essence po ng Young Guns. Nag-form yung group na ito para mag-share ng best practices and para forward yung common interest. And this is one such example. Nandito po kami ngayon, hosted by Jim Bogalon and Vice Chairman Zaldi sa Ako Bicol Tarabangan Caravan. And this is an example po kung ano ang pwede namin igawin at replicate sa ating mga distrito at sa aming mga party district kasi sa ating mga constituentes. As mentioned, nakita po natin, hindi po kami aware na pwede pa na ang ganitong programa. Usually, nandiyan na yung usual. Lumimay, kapal. Pero nakikita namin through conversing with our fellow young guns, magkasama po namin dito, pag-iikot namin, kaya po na yung doon sa group para further or mas strengthen yung ganitong pagsasakot aming samahan. Nakita namin yung mga ganitong programa napakaganda, nakita namin napaka-flexible rin yung ating gobyerno. Marami po pwede namin gawin para matulong sa ating mga konstituentes. I think we share naman the same hospitality sa mga Ilocano, very hospitable po kami. I think naman lahat ng mga Pilipino napaka-hospitable. Tapos dito din sa Bicol na naman ko yung hospitality ng mga kapwa natin ng Bicolano. Salamat po sa Inipon Tarabangan Caravan na sponsor po ko ng Ako Bicol sa paghinginod po ni Congressman Saldico at po ni Congressman Gil Bogalon. Salamat po.